Noong unang panahon, may isang magaling gumawa ng puppet. Maraming siyang nagawang puppet. Pero walang bumibili ng kanyang puppet. Kaya lagi siyang gipet. Tinawag tuloy siyang Geppetto. Hay! Wala pa rin ako nabibentang puppets. Gumawa na lang kaya ako ng video games. Puppet Dash? Angry Puppets? Puppets versus Zombies? Ang tangi niyang kaligayahan ay ang puppet niyang si Pinokyo, ang Pinoy na Pinokyo. Isang araw, Papagipeto, may phone call ka. O order na ng puppets. We. Tutut! Paxman, I swear. Tinatanong kung ilan daw puppets ang nagawa mo. Sabihin mo mga 23,165. Mga 24,000. 23? 23,500. 100? 23,109. 23,165. Mahirap po tandaan. Sige, sabihin mo mga 20,000. Mga 20,000 daw po. Okay po, thank you. Papagipeto, nagkaintindihan kayo? Tamang-tama daw ang number na sinabi mo. Pero bakit ganon? Sabi mo, lampas 23,000 ang puppets na nagawa mo. Pero bakit mga 20,000 lang sinabi mo? Tama ba yun? Pwede naman yun, Pinokyo. Kasi ni-round off ko yung numbers. Round off? Ano yun? Kaya mo, kaya ko, tutunan ng math. Kaya mo, kaya ko, mag-usap, magsikap. Matali. Alam niyo ba yung mga numbers na to? 250, 1,250, 10,250, 11,250, 35,250. Ang mga numbers na to, pwedeng round off. Rounding off? Alam mo ba yun? Narinig ko na pero parang di ko pa gaano maintindihan. Maganda siguro na makisali tayo sa usapan ng mga kaibigan nating si Pinokyo at si Geppetto. Tara! Oh, mauna ka na! Papunta na rin ako! Uy, Vic at Jai, maraming salamat at sinamahan nyo kami ni Pinokyo para pag-usapan ng rounding off. Masdan nyo ang nakasulat sa board. Ano nga po ba ang ibig sabihin ng rounding off? Ano nga po ba ang ibig sabihin ng salitang round? Pabilog? Pabilog. Tama! Ang ibig sabihin ng round ay pabilog. Kung ang ibig sabihin po ng round ay pabilog, ang ibig sabihin po ba ng rounding off a number, bibilugin natin ang number? Pwede! Paano naman po ginagawa yun? Ano ba number ang bilog? Zero! Tama! Kapag ni-round off ang 189, ito ay magiging 200. Ang 1,265 ay magiging 1,000. Ang 2,788 ay magiging 3,000. Ang 42,500 ay magiging 40,000. At ang 76,650 ay magiging 80,000. bakit nagkaganon? Oo nga eh. Alam natin na kapag rounding off, eh ginagawang zero ang lahat ng mga numbers sa kanan. Pero, paano nga ba ginagawa to? Bakit yung 189 eh naging 200? Bakit hindi 100? At isa ko pang tanong, bakit po ginagawa ito? Tsaka, bakit nga ba tayo nagra-round off ng mga numbers? Teka. Isa-isa lang ang tanong, okay? Ang una muna nating sagutin, bakit ba tayo nag-round off ng numbers? Nag-round off po tayo ng numbers para po mas maintindihan po natin ang numbers. Para mapadali pong pagbilang. Parang shortcut po ba? Para masimplify yung pagko-compute ko, lalo na sa tindahan, kapag namimili ako, para hindi ko na iniisip yung butal-butal. Importante sa akin ang nagra-round off ng numbers, lalo na pagpapasok ang mga bata. Kasi pag sinabing 6:50 ng time nila, may possibility na malate sila, mas maganda na 6 o'clock na lang.